Hello! Hello, IT world! Ayan. Summer na! Summer na! Wala lang long sleeve. Wala lang jacket. Pwede na mag-beach. Kaya lang, iiwan na ako ni my loves. Wala na akong kasamang mag-beach. Kita nyo naman, pagtatawid ako, nakahinto ang mga buses. Yung pill shop.
Yung namimiss ko na masarap. Wala ka dito yung namimiss ko na masarap. Yung gawang Pinoy. Grabe yung tugtog. Ang sakit sa dibdib. Pagmamahal na ubod ng lambing. Yung kanta, masyadong mapanakit. Eh, nasasaktan sila eh. Ang nagbigay ng pag-asa sa buhay ko na kayo. Sa tuwa pagkapiling ka. Kaya nga. Hindi nasasagot eh. Kaya Hindi ko alam kung akala ko kanina ako lang yung nakakaramdam. Akala ko ako lang yung nakakaramdam ng kanta. May kasama din pala ako. Masyadong malungkot. Ay, maganda na. Hindi lang kayo doon, no? Masyadong malungkot yung kanta. Parang sarap maklak ng Oh, tapos bitchin. kinuha nila.